Lagi akong nandito. May movie kaya siya. Ito mga artista, Joyce. Yan, Dok, sino na naman yung mukha ko? Sino yun? Ano to? Barbie. Barbie Imperial. Barbie Hindi ko pa siya nakikita actually. Alam mo, sinasabi nila kamukha ko, Dok, ano ba yun? Sino ba yun? Araw-araw Yung dati pang artista, yung nasa tabing ilog. Carol Banamon daw. Kita lang kita, hindi na ako nakapag. So, ayan yung mga... Si Ma'am Joyce kasi sa PAL, di ba? Ayan, nakapag. Sayang nga, hindi tayo nasakay naman. So, ayan yung mga mag-apply. Oh, dun pa yung office lang pala. Diyan na yung pila. Grabe. Haba. So, you did the same thing. No. Kasi po, Saan meron ka sila dati dyan sa may PAL. Dyan sa may Rojas Boulevard, yung PAL office dyan. Yon, grand hiring nila. So, grabe ang haba ng pila. So, ilan dyan ang makukuha? Mga 10. Char. Depende. Depende daw. Grabe. Haba. Ang hirap mag-book. Lalo na nung sa Qatar, sinamahan ko yung kapatid ko. Yung Qatar, Nakapanood ko yun sa Clark. grabe doon. Haba ng pila. Nakikita niyo po ba yung mga Univers? Yan ang pila ng mga... Tapos, Aspiring flight attendant. yeah. At yun namang pwesto na yun ang iwanan ni Ma'am Joyce ngayon. You know, I need to move on. Yes. Sabi nga, to have a better life, you have to give up. Let go of the good things. If you think that you're not growing anymore, it's time for you to move on. So, mag-ano ka na ngayon? Mag-venture ka na into... Tatambay na. Mag-business na si Ma'am Joyce. Yes. Actually, nag-resign si Ma'am Joyce para mapaglingkuran tayo. Yes. Hindi, kasi mag-expand siya ng business. Yes. And, you're doing business coaching na rin, Ma'am Joyce, no? Yes po, madami na rin pa ako na coach. Oh, yeah. Idol. Idol. Then, nag-seminar ka na rin eh. Di ba tayo makaka-copyright niya sa kanta? Okay lang. Ay, hindi yan, Dok. Okay lang. Background music. So, yun. Yan, so, sa lahat ng mga gusto magpa-coach, pa rin, no? So, business, kasi si Ma'am Joyce may business po siya. Laundry shop and other business. Yes. And, meron tayong ni-launch Ma'am Joyce na, E-commerce. Yeah, e-commerce express. Yan. So, we're doing, we're doing promotional, mga videos, posters, and also the dropshipping, business. And, YouTube YouTube channel. if you want po, maging katulad ni Dr. Gigi. Let's go. Website. And website. Yes. For those who want to expand and start their business po ng walang physical store, it's a good thing, di ba, Doc? Kasi yun yung mga business na hindi ka gagastos ng malaki for the capital. Yes. Like, tayo ba magkano capital natin? For the dropshipping. Like, ganito, so, i-message nyo lang si Ma'am Joyce. Ma'am Joyce, meron din siyang YouTube channel. Yes. So, lagay na natin somewhere. The number mo, Ma'am, pwede ba? Actually, di ko alam yung number. Ano ba number ni Ma'am Joyce? It's 0916-760-1825. Okay. Alright. And FB mo ay... MJGyo, medyo... MJGyo. Marjorie Joyce Yo. Pakihanap na lang po. Alright. Yes. So, pati investment, pwede ka na rin mag-coach. The right investment po. for you. Yeah. Yeah, congratulate natin si... One-stop shop po ako. Business, platform ng business mo. Yeah. Yan, and investment. Recently, she joined IMG. IMG. Yan. So, member na si Ma'am Joyce. Then, nag-start na siya ng Kaiser niya. Secure your future with IMG. So, kung paano, message lang din kayo kay Ma'am Joyce. So, member na siya. Member na rin siya nung ating I Can Change team. So, sa lahat ng mga members ng I Can Change team, so, meron na po tayo. So, in my behalf, Ma'am Joyce will answer your questions.